Abay nga, video ka. Sige, ay. Ako rin na. Inayadam lang sir nga din dito kwarta kay gate. Mata ko man eh. Lalang ko tayo mo. Sakay ka dito na. Ano saksak? DT. Yan, magaling yung DT. DT, power. Power yung DT. Dito yung ano yun sir no? Dito na piyesa niyo no? Ayan si DT, ayan na. Iwas kayo sa DT. Hop! Lazada! Yeah. Awitan gibaging dito niya sugal, awitan gibaging tayo. Aja punang kuya, aja punang kutudan tapos yan eh. Tuwin ay bugal, awit naman gibaging dito hindi kapakastan ito na may wilo na. Ayun. Kada lumabas ka biglag baging ka. Awan na iraw stack na. Ano pag-ayaman tayo man lang pag-urayan. Hindi mo nang Natin nagko, yung bunod ko ngayon. Ada kutsilyok ta pa no, ba't maputo data. kaya nata kasi mo.
Dikit lang sa akin ko. Nico, dahil na, wala na yung boots mo. Putik na. Nagbayatan nga eh. Imbuelo nan. Yan, yung kusilyo din Nico. Tingin nga yung itak mo, sir. Hindi crossbreed naman dito ko. Tanay. Paano yung bumawa ng balita sa bagay? Teka ni sir, ano eh. Baging. Yan, ikaw doon pag ano ka. Yan. Taray, hindi ko yan. Ikatum pa atanay, ikatum dagi tanay. Ba't mo ka nagiguyot? Dapag-trick. Kurang, wag pangato ka ba, sir? Ang pangato ka ba? Mayat! May pa ka dyan, di kaya. Taasan mo yung kapit mo. Putulin mo na ako, Nico. Doon ka kumapit sa banda doon. Iji ka nga to na. Baga kanyaw nga, nga. Putulin mo na ako, Nico. Akin na. Nakabiro ko yung ayam dagi. Trip pa ito. Puto din yun. Jai. Hindi ko na yan, sino ka ba? Andi gini biya may Jai. Diyan ni pagigaman ini ko. Ang maputod ya. Ako ni Rudy. May isa lang na kuti kung Gini puputan. mo siya may tagapo ka Jai. Pakas Jai. Toy. Andi Jai eh. Boy, okay na lang nagkato. Gini. Hindi ka naggapo ni Jai. Gini. Mati. Gini ko. Dagsan, Ran. Hindi ko nakani. Hindi mo naggapo ni umuray ka Jai. Oo. Nagatag na to. Haan. Mayak na trip na ito eh. Na, yan makapaapal kayo. Mamaya na kayo dyan, maglalaro muna kami. Agbirok pag kuya. Pandito. Kuya, dito. Nung agsubli dyan. Walang tagsin na, 91 kilos ha? Ha? 91. Nakaratanan. Yay. Hey! Tira! Mabagal yung ano mo eh. Doon, tatawid ako doon. Tatawid tayo sila maburak. Atras. Papa Jeboy.
Kalison. Pinadalo. Dalan! Gilwam, Brian. Ay, dara mo kaya bigyan bantala dyan. Pantarap. Biro kan yung taga ini ya. Jadi A few moments later. A few inches later.
Pagod na talaga. Agaramid dalan na nga sa bahali. Hanggang minura, amoy pagbabati minur mo nga bayag. Clutch telalay ta. Gendelbis lang. Mapagwalan niya, walang pa rin ang isa na magaling. Mapagkarbis ng karot. Ataw! Ataw! Ay, yung gasolina niya mo tao. Oh, kiniyam just na. Help me Lord. Hindi po na. Help me Lord. Ikaw! Ikaw! Sabi ko. Help me Lord. Bags, kang pag-asat talay. Sigatin. Yo! Yo! Maluwag to the riskyaw! Yang mga ili baluwag. Basta na yung magbasit. Madulas ang daan kaya hindi kami matutuloy sa eco trail. Balik, tumulong kayo. Tuwag, ito. Ha?